Hello guys, pag-usapan natin today ang mga highlighted news dito sa ating merkado. Unahin na natin ang STI. Tumaas ang kanilang kinikita ng 1,233% dahil ito sa pagtaas ng enrollment sa kumpanyang ito. And another highlighted news dahil sa pagganda at very successful na pag-create ng prepaid fiber plan ng Converge, ito ay ginaya na rin ng Globe. And another highlighted news, they're going to target 700 stores milestone by the end of 2025 to compete sa fast-growing discount store dito sa ating bansa today ay ang Dali. Bago natin umpisahan, kung gusto mong magamit yung mga research tool na kung saan ay malaking tulong sa akin para makahanap ng mga quality stocks na pwedeng paglagakan dito sa ating merkado, ay pwede mong gamitin itong aking webpage na Create. So, sa halagang 150 pesos per month ay pwede mo na itong magamit at hindi lamang yon, ay pwede mo na rin magamit ang ating bagong portfolio tracker na kung saan ay pwede ka na mag-research mismo directly from your portfolio tracker sa mga stocks dito sa ating bansa. At hindi lamang yun, pwede mo na rin makita yung mga binibili ko at binibentang mga kumpanya at makakahanap ka ng mga undervalued stocks, and meron tayong investor community na kung saan ay nagsama-sama yung mga like-minded people para magkaroon ng malawak na information sa pag-invest sa ating merkado. At hindi lamang yun, meron din tayong super investor compilation. And last but not the least, pwede mo akong makausap every Friday sa ating community. Take note, ito ay one-on-one and free lamang ito. Wala ka nang babayaran. So for as low as 150 pesos per month, I think justifiable ang babayaran mo dito. So kung wala ka pang account, mag-create ka na dito. Okay, so unahin na natin ang kumpanyang STI. Sa kabila ng pag-release ng magandang news sa STI, ang kanilang share price today ay down ng halos 2%. So kung mapapansin natin over the years, maganda naman ang tinatakbo ng kanilang performance. And based sa news na nabasa natin, yung kanilang income nga ay tumaas ng 1,233%, amounting to 263.2 million in the first quarter of its fiscal year ending June 2025. Ito ay sa kadahilanan ng pagtaas ng enrollment. And dito sa news ito, I'm very agree kasi for me, talaga nakitaan ko ng improvement ng kumpanya in terms of efficiency sa loob ng operations, not only the operations, but also in terms of manage nila ng mga cost nila sa pagpapababa ng kanilang mga utang. Kitang-kita din natin ito. Kung mag-focus tayo sa financials ng kumpanya over the years, talaga sobrang ganda ng kanilang nilalago. From 2021, ang kanilang revenue ay tumagat ng 28%. Noong 2023, talagang continuous itong lumalago. Kasabay din na kanilang income. Yung pinaka-notable nila na income na nilago ay noong 2021, nasa 300% yung nilago ng kanilang income dito. And also over the years, makikita din natin dito kung gaano sila nagbabawas ng utang. So noong 2023 alone, nagbawas sila ng halos 8% na utang. That's very excellent. And meron itong debt to equity ratio lamang na 50%. Hindi lamang yun, lumalago din na kanilang free cash flow. So noong 2023, ang kanilang free cash flow ay nasa 1.5 billion pesos. And noong 2022, ito ay nasa 1.2 billion pesos lamang. Now, in terms of dividend ng kumpanya, talagang maganda itong magbigay din ng dividends sa kanyang mga shareholders as of the moment, And kitang-kita din natin dito, cash flow versus sa dividend paid. Talagang sobrang laki ng separation nito, and sa pamamagitan nito, magkakaroon pa sila ng ibang improvement and efficiency sa kumpanya dahil kanilang free cash flow ay naibibigay sa kanilang dividendo lamang. That's a very excellent performance, especially ito ay isang dividend stocks. Na pagdating sa valuation as of today, para sa akin ito ay nasa hold, Kung mag-invest ka today, ang iyong upside potential ay nasa 24.42% in terms of my valuation. Now, kung meron kang hawak sa STI, mas maganda na i-hold mo muna yung investment dito, and let's see and ride na lumago ang ating investment dito sa kumpanyang ito, considering na talagang continuous na gumaganda kanilang performance. However, kung ikaw naman ay papasok pa lamang dito sa kumpanya, much better na antayin natin na bumagsak ang kanilang presyo to
1.10 pesos per share pababa para mas magkaroon ka ng better position sa kumpanyang ito. Well, ang susunod natin na reviewin ay ang G-Fiber prepaid 100 Mbps fiber plan ng kumpanyang Globe. So as of di makita natin, ito yung panapat nila sa Converge, no? So based sa history ng pag-review natin sa kumpanya, no, during that time nang nagbumili din tayo sa Converge, ito din yung dahilan kung bakit tayo either nag-buyback sa Converge dahil sa news na yon. And yung news kasi na yon ay gusto nilang i-capitalize ang mga nasa mid and low income earner na wala masyadong stable na internet. So yun yung ginawa ng Converge, and today ito ay gagawin din ng Globe, and ibig sabihin lamang nun, effective yung strategy na ginawa ng Converge. So over the years talagang okay naman yung performance ng kanilang revenue. Makikita natin na continuous na lumalago ito kasabay ng kanilang income. Now, kung mag-focus tayo dito sa kanilang dividend paid na binibigay, considering na ito ay isang dividend stocks, no, ito ay marami talaga nag-invest dito para sa kanyang dividendo, and also growth potential. Now, in terms of valuation today dito sa kumpanya, ang aking fair value na nakuha ay nasa 2,500 pesos. Kung ako'y mag-invest sa Globe, meron lamang ako upside potential na 23%. Para sa akin, much better na bumagsak pa yung kanyang presyo para makapitalize din natin ng mas maganda ang kumpanya ito as of today. And another highlighted news ay ang RRHI, ang kanilang OSAVE, they are going to aim 700 stores by the end of 2025 para makakompete sa DALI. And alam naman natin na ang DALI ngayon ay isa sa pinakamabilis na nag-grow pagdating sa mga hard discount stores dito sa ating bansa at the moment, no? And napaka-witty ng kanilang mga brand name na binebenta din ng DALI, kaya nakita natin na talagang tinatangkilik ito ng mga Pilipino. Pero as of today, yun nga, they're going to expand itong OSAVE para makapag-compete dito sa DALI. According to the report, after doubling its footprints to 318 stores in the 12 months to September, ang OSAVE ay nagpaplano na magkaroon ng 382 stores by the end of 2025, according to the Vice President ng RRHI. Kasabay ng pag-expand ng kumpanya, ang revenue rin nito ay talagang tumataas din. Since tayo dito sa RRHI as of the moment, price, so nag-rally ito ng kaunti and bumagsak na naman yung kanilang share price. Pero as of today, no, kung titignan natin, talagang nasa healthy situation pa rin ang performance ng kumpanyang ito. Continuous na lumalago ang kanilang revenue, kasabay nun ang kanilang income, ganun din ang pinapakita. Ang kanilang free cash flow ay nag-improve pa from 8.4 billion noong 2023. Sa trailing 12 months, ito ay nasa 9.7 billion pesos. In terms of valuation dito talaga sa kumpanyang ito ay nasa very, very undervalued. Ang aking fair value na nakuha dito ay nasa 64 pesos per share, and that's around upside potential na nasa 78.86 pesos. So considering this information and sa mga pinagkukunan nitong revenue, I think malayo pa yung itatakbo ng kumpanyang ito. Bago ko tapusin ang video na ito, kung gusto mo magkaroon ng insight sa tatlong kumpanyang ito, panoorin mo itong video na ito.